guys, gagawa ko ng adobo, manok at baboy. As you can see, pinakulo ko na siya para maalis yung kanyang tubig, sabaw. Pakuluin ko siya konti. Pinapakulo ko siya with konting toyo. So here are some of my ingredients. Lemon kasi wala akong suka. Slice na hiniwang sibuyas. Ito ng laurel, bawang at pamintang duro. So ito, pwede na to. Golden brown na natin yung konti. Tapos ilagay na natin yung ingredients. So, ganito na siya ngayon. Pwede na natin ilagay natin yung mag-add tayo ng toyo. Dito mag-add na rin tayo ng isang kutsarang asukal. Tapos haluin siya, takpan, hinaan ng apoy, at hayaang maluto, mga 15 minutes. Yes, pwede na siyang i-serve. Ready to serve na.